This vocabulary is abate. Abate. Ang abate mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay pakontiin mo ang isang bagay, pahinain mo, bawasan, ganon. Ang mga possible na synonyms po nito ay reduce, subside, deduct, decrease, or lessen. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre Mr. D. Amy waited for the storm to abate before leaving the town. Amy waited for the storm to abate before leaving the town. Abate. Vocabulary term for today is gullible. Gullible. Ang gullible mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay madali kang madaya or madali kang maniwala sa kung ano ang sasabihin sa iyo ng tao. Minsan para kang uto-uto. Parang pangit siya, no? Marami tayong naririnig na halimbawa, pinagalitan ka or pinatulan mo agad. So parang term nila agad doon, gullible. Parang sabihan ka na ganito, tapos pinatulan mo agad. Yun, term nila, napaka-gullible mo naman, parang ganun. So, pero yun po, based on dictionary ay ganun po siya, no? Madali ka maniwala, madali ka mauto. At ang possible na synonym po nito ay credulous. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. She is always teased for being gullible. She is always teased for being gullible. Gullible. Straight and fresh from dictionary, our vocabulary is eminent. Eminent. Ang eminent mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay ang tao ay sikat at nirespeto, iginagalang sa isang profession, sa isang society, sa isang nation, or sa isang lugar. Ang mga possible na synonyms po nito ay prominent, noble, distinguished, etc. At pag ginamit naman sa sentence, syempre Mr. D. In our country, the president is the most eminent leader. In our country, the president is the most eminent leader. Eminent. Straight from online dictionaries, our word is cogitate. Cogitate. Ang cogitate mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin nito ay mag-isip ka ng malalim. Mag-isip ka, mag-contemplate, mag-meditate, mag-ponder, mag-consider. Think carefully about something. Kagaya ng mga problema sa buhay. Nag-isip ka ng malalim. Pero yan po, no, mga possible synonyms yan. Sabi ko na, ponder, meditate, contemplate, consider, think. No, sometimes nag-overthink. Overthink, no. Pag ginamit sa sentence, give it up, Mr. D. The goodness of God deserves to be cogitated. The goodness of God deserves to be cogitated. Cogitate. You might have been mispronouncing our vocabulary, but it's acquiesce. Acquiesce. Ang acquiesce mga sombreros ay verb. Ang ibig sabihin po nito, mag-agree ka, tanggapin mo ang isang bagay, sumunod ka, kahit na ayaw mo naman talaga. Parang ganun, parang ka napipilitan, no? Pero you don't have the right to argue. Wala kang karapatang mag-fire back. Ganun po, no? Ang acquiesce. Alright, pag ginamit naman sa sentence ay wala kang choice. Senior government figures must have acquiesced in the cover-up. Senior government figures must have acquiesced in the cover-up. Vocabulary term for today is haughty or haughty. Haughty or haughty. Ang haughty mga sombreros ay adjective. Isa po itong pakikitungo or character mo or yung pag-uugali mo na pakikitungo sa iba na hindi gaanong friendly. Kasi iniisip mo that you are better than them, na mas nakakaangat ka sa kanila. Ang possible synonyms po nito ay arrogant or boastful. At pag ginamit naman sa sentence, give it up Mr. D. Do not be haughty or else you will lose friends. Do not be haughty or else you will lose friends. Haughty. Straight from dictionary, our vocabulary is ephemeral. Ephemeral. Ang ephemeral sa parts of speech mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, pag sinabing ephemeral, hindi nagtatagal o nagagamit lamang ang isang bagay o ang isang activity ng maikling panahon. Hindi siya nagtatagal, no? Parang relationships ngayon. De, joke lang po. Pero yung possible synonyms po nito ay short-lived, passing, temporary, fleeting, transient, etc. At pag ginamit naman sentence ay, give it up Mr. D. This world is passing so soon. Hence, ephemeral. Straight from online dictionaries, our vocabulary term is cognizant. Cognizant. Ang cognizance mga sombreros ay noun. Ang ibig sabihin po nito ay meron kang alam
or meron kang pagkaintindi doon sa bagay or sa isang pangyayari or activity. Ang possible synonyms po nito ay grasp, awareness, perception, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. A good leader must be cognizant of the issues that affect his constituents. Vocabulary term is animosity. Animosity. Ang animosity, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito ay napakalakas ng pakiramdam mo, ng feeling mo na ayaw mo, hate mo, at you have a strong hatred doon sa bagay, tao, pangyari. Ang mga possible na synonym po nito ay hostility, enmity, etc. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. Disobedience is God's greatest animosity. Disobedience is God's greatest animosity. Our vocabulary term is incessant. Incessant. Ang incessant, mga sombreros, ay never stopping. Hindi talaga siya natitigil o hindi natigil. Ang mga possible na synonyms po nito ay constant, uninterrupted. Pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. The incessant flow of blood was the reason of her death. The incessant flow of blood was the reason of her death. Straight from online dictionary, our vocabulary term is eradicate. Eradicate. Ang eradicate, mga sombreros, ay verb. Ang ibig sabihin po nito ay completely walain, sirain, or tanggalin, especially yung masasama or hindi natin gusto or maling gawa or maling bagay. Ang mga possible synonyms po nito ay erase, destroy, exterminate, eliminate, remove, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay syempre, Mr. D. Hating one another must be totally eradicated. Hating one another must be totally eradicated. This vocabulary is confident. Confident or confident. Ang confident or confident, mga sombreros, ay ang pinakamatalik na kaibigan mo, especially babae, no, na napagsasabihan mo ng sikreto, ng mga private life, ng problema. Ang mga possible synonyms po nito ay chum, friend, comrade, etc. At pag ginamit ng sentence, give it up, Mr. D. Jean is my only confidant. She is the only one who understands my problem. Jean is my only confidant. She is the only one who understands my problem. Confidant or confident. This vocabulary term is apathetic. Apathetic. Ang apathetic, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay nagpapakita ka na hindi ka interesado, hindi ka enthusiastic, wala kang ka-interest, no? Ang possible synonyms po nito ay indifferent, uninteresting, etc. Pag ginamit naman sa sentence ay syempre, Mr. D. The illness made her apathetic and unwilling to meet people. The illness made her apathetic and unwilling to meet people. Apathetic. Our vocabulary term is intelligentsia. Intelligentsia. Intelligentsia or the intelligentsia, mga sombreros, ay noun. Ang ibig sabihin po nito, ito po yung tawag sa grupo ng mga tao sa isang bansa, sa isang society na matatalino, well-educated, or mga edukado. Lalong-lalo na sa fields of literature, culture, politics, etc. Ang mga possible synonyms po nito ay literary, intellectuals, elite, etc. At pag ginamit naman sa sentence ay, syempre, Mr. D. Poets belong to the group of intelligentsia. Poets belong to the group of intelligentsia. The vocabulary term for today is erudite. Erudite or erudite. Erudite. Ang taong erudite or erudite, mga sombreros, ay sobrang matalino due to academic study or gained from academic studies. At ang mga possible synonyms po nito ay learned, scholarly, intellectual, or intelligent. At pag ginamit naman sa sentence ay give it up, Mr. D. Alex can turn any conversation into an erudite discussion. Alex can turn any conversation into an erudite discussion. Erudite or erudite. This vocabulary term is dank. Dank. Ang dank, mga sombreros, ay adjective. Ang ibig sabihin po nito ay medyo mamasa-masa, medyo malamig or malamig, at unpleasant, at medyo hindi kaaya-aya, no? Ang mga possible synonyms po nito ay clammy, dampish, moist, at humid. At pag ginamit naman sa sentence, give it up, Mr. D. Being stuck in the middle of a dank rainforest was the worst experience for me. Being stuck in the middle of a dank rainforest was the worst experience for me. Dank.
vocabulary term for today is belligerent. Belligerent. Ang belligerent mga sombreros ay adjective. Ang ibig sabihin po nito, kapag belligerent ang tao ay gusto na parati ng away or ng nation, gusto ng away, makipag-away sa ibang nation or sa grupo, sa ibang grupo, para siyang warlike, no? Parating naghahanap ng away. Ang possible synonyms po nito ay quarrelsome or pugnacious. At pag ginamit ito ng sentence ay give it up, Mr. D. He is always very belligerent toward me. Mga kasombreros, ang inyong hamak na lingkod ay taos puso nagpapasalamat sa patuloy na nagmamahal sa kaalaman at karunungan. Tunay nga na ang pagsasaliksik, pag-aaral at edukasyon ay panghabang buhay na proseso at hindi natatapos. Muli po, ito po yung kasombrerong Dennis aka Kuya Kim 2.0 at nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat mga kasombrerong at good vibes lamang po tayo. See you sa next segment. Bye-bye!